Hi guys, this is your besh JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be what I have declutter. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, kung napanood nyo yung video wherein nag-organize ako ng mga makeup and nag-declutter din ako dun sa video na yon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga dineclutter ko. Actually, nag-declutter ako doon, tapos nag-declutter din ako dito. And lahat ng mga papakita ko sa inyo is that's either ubos na or expired na talaga siya. Kasi usually, yung mga liquid, yun yung mga unang nag-expire, diba? Yung mga powder and yung mga powder kasi medyo forgiving pa yan. Pero, yung mga i-declutter ko or yung mga dineclutter ko na dun sa aking mga collection is talagang mga expire na or hindi na talaga magagamit. So, here it is. Ito siya lahat, mga sis. Ayan, mga besh. And, hindi ko na siya siguro isa-swatch, no? Kasi parang mahirap. So, unang dineclutter ko is actually yung dalawang foundation. This one is the L'Oreal na liquid foundation. Alam ko, True Match ba to? Ayun, True Match siya na foundation. And this is the shade G2. Ubos ko na siya. This one, actually, gustong-gusto ko to kasi hindi siya masyado matte na matte, parang ganon. Glowy pero hindi oily yan. Tapos, the other one naman is tong Dream Satin Skin ng Maybelline. So, this one is in the shade B3. Ubos ko na rin to. Ayan. Actually, meron pang konting natira. Pero, since matagal na to, I don't want to use it anymore. I decluttered 3 NYX na glitter. Yan, this one. Ayan siya. So, these are all dried up na. Kaya, dineclutter ko na sila. Pero, ayan siya. Diba? Ayan. Tapos, etong Beauty UK Blush Brush, hindi ko alam, parang, actually, hindi ko to masyadong nagamit, pero hindi ko rin siya masyadong feel na feel, kasi masyado siyang glittery. Pero this is peachy. Ayan, maganda naman siya. Ayan, oh. Kaya lang, hindi ko alam, parang hindi ko siya makuhang gustuhin. Ayan, ganun. Kasi ayan siya, oh. Ayan, oh. So, yun. At saka matagal na rin to eh. So, ayan. Tapos, itong Josie Maran na, I think, bronzer to. Ayan o, sobrang, kita naman, di ba, molds na. At saka matagal na talaga siya, ayan o. Kaya, declutter na natin siya. Tapos, ito naman, tong Tarte na Park Ave Princess. Meron akong backup nito, pero ito kasi naubos ko na siya, ayan. So, meron pa naman siyang konti, pero ayoko na siyang pagtsagaan kasi parang medyo tuyot na siya. Hindi na siya ganun ka-creamy. So, medyo mahirap na siyang i-blend. Hindi na siya nakikita. Ayan. And then, I also have tong sleek na makeup blush in the shade Coral. So, ito alam ko, expire na rin to. Pero ganito yung itsura niya. Nagamit ko naman siya. Maano ko naman siya nagamit. Matagal-tagal din. Ayan, no. Maganda yung shade niya, pero expired na siya, may Crayola na siya. Ayan. Tapos, I have this Can Make na candy wrap lip. So, ito, nagamit ko naman siya, pero natanggal na kasi yung doe foot niya. Tapos, parang matagal na rin to, kaya, ayun. And then, yung mga lipstick, I got this Touch of Nude, which is powder matte. Alam nyo, yung sa Maybelline, I think yung mga powder matte, mas mabilis siya mag-expire compare sa creamy matte. Hindi ko alam kung bakit, pero ayan na siya, oh. Diba? Nagmo-molds na siya. Pero matagal na rin yun, eh. So, very boom lang. Ito rin, matagal ko na rin to. Tapos, nagamit ko na rin naman siya. So, ayan, oh. Hindi na siya maganda. Ayan. Color Show naman to, and this is Maybelline Color Show Creamy Matte. Yan. Tapos, ito, di ko matandaan kung anong brand to, pero naubos ko na rin siya. Marami yan before, ganyan siya. Tapos, parang lip gloss siya. So, i-retract mo siya dito para mag-dispose siya ng product. And then, ganyan siya, oh. Parang ano lang siya, topper. Ginagawa ko siyang topper kasi hindi siya opaque. Gloss lang siya. Yan, maganda siya, pero expire na siya. Tsaka, nagamit ko na rin ng bonggang-bongga besh. Pag-retire na natin siya. Tapos, this one naman is Glossy Pink Crush. Ito, matagal ko to sa collection ko. Ayan. In fairness naman sa kanya, paubos na siya. Nag-molds na. Pero binigay lang kasi sa akin to ng friend ko.
So, ayun. Ginamit ko naman siya ng bonggang-bongga. Ito naman, ubos na din. This is the, nakalimutan ko, yung mga mini collection ng Colourpop. This one. Favorite ko to eh. Kaya nakalimutan ko na yung, yung shade niya. And sobrang ubos ko na rin siya. Wala, dried up na rin. So, ayan. Tapos, ito, dineclutter ko na siya kasi ang icky na niya, may lash serum ng Etude House. Pero effective to, besh. Ang ginagamit ko ngayon is yung castor oil na nabili ko sa Watsons. Pero hindi ko matandaan kung anong yun, kung anong brand. Pero ito, maganda to. And, ayan o, nagamit ko naman siya ng bonggang-bongga. Pero, yan, bus-buso na siya. Tapos, this one is Shiny Color Lip Gloss ng Shawil. This one, hindi ko to masyadong nagamit, pero maganda pa naman. Pero iba na yung amoy niya eh. Pero maganda, oh, diba? Bright na bright yung color niya, besh. Nagamit ko siguro mga ilang beses lang kasi nga bright na bright yung kanyang color. Pero in fairness, opaque siya, besh. Parang Barbie pink, ayan. Tapos ito naman yung mini na hula bronzer. Ubos ko na siya, ayan. Sample lang siya, ubos na. And then, etong hard candy na glitteratsi na eye glitter gel. Yan. Ayoko na yan. Tapos, I have here yung NYX na high voltage lipstick in the shade HBLS. Hindi ko alam yan, besh. Ito, in fairness, hindi pa siya nagmo-mods, pero, ayun nyo. Coral siya. Pero alam ko kasi na matagal na siya sa collection ko and ayun, yun lang. Expire na siya, in short. Tapos, ito naman is Mickey in Fuchsia Fun Lipstick. Ito naman, nagamit ko na rin naman siya in Fairview. Lahat naman ito nagamit ko na. Pero, expire na nga kasi. Kaya, ayan. Ang ganda naman ng pagka-pink niya. Mahilig ako sa mga pink na pink talaga before. Pero, hindi ko alam kung ano nangyari. Siguro, as you mature, as you age. Ito naman yung glow tint na nakuha ko sa mystery box ni may layug. So, ililink ko rin siya dito sa taas and also down to the description box below. Glow tint. Ayan. Dried up na siya eh. Pero mabango pa siya. Pero dried up na. Tapos ito naman is yung Cover and Hiding Stick Concealer ng Holika Holika. And, ayan. Ba't ko sinaswatch yung concealer? Eh di, diba? Wala lang. Concealer lang siya. Ganyan. Tapos, itong NYX na Pump It Up Lip Plumper. Ayan. As in, grabe yung, ano nito, yung plumping effect niya. Medyo nahahapdian ako, besh. Ito naman yung lip gloss, rather, nung isang event. Binigay lang sa akin to, and madilaw na siya. Ayan, as you can see. Although, nagamit-gamit ko na rin naman yan. Wala naman akong hindi nagamit dito sa mga products here. And also, this one, hindi ko alam kung ano to. Wala na kasi eh. Ayan, oh. Wala na siyang nakalagay. Tapos, ito naman is, this one is in Divine Wine ata to eh. Nakalimutan ko na yung ano nito. Parang ganun. Pero ano siya, burgundy. Ayan, oh. Ayan. Medyo patchy na siya. Pero dati opaque yan. Tapos, itong liquid lipstick ng EB na in the shade, ano to? Rich Vino. Which is also parang burgundy rin. Magkarapit yung kulay nilang dalawa. Ayan o. Tama. Parang medyo wine. Ganyan. So, ayan. Tong lahat ng dinedeclutter ko are all expired. This one is the Wet n Wild na retro pink. So, ganyan siya. Ayan. So, yan. And then, meron din akong Declutter na lip gloss, which is Vital Lip Plumping Gloss. Hindi ko matandaan kung anong brand to kasi matagal na siya, besh. And also, this one yung MAC na lip eyes na crayon. Ayan. Tingnan nga natin kung in fairness naman sa kanya, shiny pa siya. Ayan, oh. And then, I'm also getting rid of this lip tone na Get It Tint. I think Etude House ata to. Yan. Gloss lang siya. And then, yung naubos ko na I think Elf to.
elf na ganyan. Yung sa eyebrow. And I have a backup. So, nandun yung sa kabila. Ito, favorite ko to. Itong Real na mascara. Ito, empties na to. Naubos ko talaga to. And sa sample size. Sobrang ganda niya. Kaya lang hindi ko maatim na bumili ng full size niyan, besh. Tapos, tong mascara na Maybelline na Hyper Curl Volume Express also. Naubos ko na rin yan. I have this Decluttering 966 Don't Blink Pink. Pink na naman. Ito naman. Yan. Diba? Ang dami kong Barbie pink, diba? Tapos ngayon, nude-nudan ng ano. Ito naman yung Maybelline Color Show in the shade Nude Mocha. Ayan. Maganda yung Nude Mocha, kaya lang expire na nga ito, besh. And then, I have this Peri Pera na I think this is in the shade Coral. Coral to eh. 11. Hindi ko alam kung Peri Pera ba to. Ayan siya. This one. Tadan! Pink pa din. And then, etong NYX na Butter Gloss in the shade Ibiza. Ito, naubos ko na rin to. Yan, Ibiza. In fairness sa kanya, maganda siya. Ito naman, Hard Candy na Duo eyeshadow. Ito. So, nasira na to eh. Hindi ko na rin matanggal. Tapos, ito naman is, hindi ko na rin matandaan to. Ayan o. Eyeliner. Tapos, ito rin, gel na Max eyeliner. Bigay lang sa akin to ng tita ko. Nag-dried out na kasi to, oh. In fairness, nagamit ko naman siya. Tapos, ito maganda to. Itong pink lemonade. Pero, hindi ko matandaan kung F21 ba to or what. Ano siya, blush. Ayan. Blush siya. This one. And ano siya, maganda siya. Natural na medyo dewy-dewy yung dating. Tapos ito, another pink, which is matte 10. Di ko alam kung meron pang ganito yung Maybelline. Parang wala na yata. Ang tagal na nito, besh. Ito yung mga unang-unang makeup ko pa. O, diba? Barbie pink na. Tingnan niyo yung shade ng lipstick. Puro pink, diba? Ngayon, ang kinakahiligan ko, peach, nude, rosy tones, ganyan. Ano pa ba? I also got rid of this another one, NYX of the na glitter, yan. Tapos, konti na lang yun nandito eh. I also use up this Quick FX na matte, no shine mattifier, this one. Tapos, itong NYX na, what shade is this? Paparazzi. Paparazzi. Naubos ko na siya. Ayan. As in, ubos siya. But, ang ganda niya. Ayan, no? Diba? And then, I have here Tarte's na mascara. Naubos ko na rin to. Ito, Tarte. Tapos, itong Color Sensational na lip stain. This one is dried out na. Ano siya? Parang marker. Ayan, no? Ganyan. Tapos, yung e.l.f. na blush in the shade, I don't know. Hindi ko alam kung ano shade to, pero ganyan siya. Yan. Wala eh. Wala na yata. Dried na siya. And also, naubos ko na rin tong lip liner. I think Maybelline to, pero hindi ko na matandaan kung ano ang, ayan o. Ito siya. This one, ayan. So, ayan. And also, I'm getting rid of this Super Shock na Cornelius kasi nadurog-durog na siya. Ayan siya, oh. And it's messy, kaya ayoko na siya sa collection ko. And naubos ko na itong Tarte na lip liner in the shade Mood Ring. Ayan, ganyan siya. And I think na-disclose ko naman na lahat. And also, I'm getting rid of this nabili ko sa Mumuso ata to na eyelash curler. So, ayan. Ayan. Wala na siya. And so, tatapon ko na lahat yan para ma-utilize ko yung container. Ayan. Ayan lang lahat ng mga dineclutter ko, mga besh. Please comment down below kung marami ba kayo na declutter ngayong quarantine, kung ano yung mga pinagkaabalahan nyo. Nag-organize ba kayo ng house or whatever. So, yun. Alam ko na some of the people are already going back to work. So, please take care.
and stay safe. Ayan. So, please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Maraming salamat. See you on my next one. Bye! Mwah. Hi guys, this is your besh JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be what I have